Ha? Di mo kong gainom? Amat si ko, ani may bright na. Gusto niya kwarto. Sino yan? Ino mo. Wala man. Amang karoon. That's for life. Siya kaway ni mo. Paano? Siya gaya lapitin niyo, ha? Ako saan? Hala. Ay, doon na di kaayo. Ay, pila nag-dating dyan. Try ko na lang anong saan. Mawalagi og makiman ha makog ka yan. Matukog ka ng kanituan. Pagpunta mang ka. Mato ka sa auntie. Art ng friend ko. Siyo pa ni Mateo. Ay, si Ma'am Shiji. Ang pinaka-sexy na ako nga friend from Antipolo City. Ladies and gentlemen, Ma'am Shiji. In fairness, hi. Meet John next. Thank you. Gwapo ha. Ay, kanya. Ano? Doon na kami sa highway. Doon mo sa highway sa kuan? Ay, basta? Taralo ka. Ba't ganyan ka makipag-usap? Ba't ganyan boses mo? Natawa ako nito. Nawa ko. Ano? Moto na nagkantagin na sa live. Oo, kaming duha. Tapos si Diva, tapos si Inday. Naghinay kayo. Alam mo. Kasi matindog ba? Laruha ba? Taralo ka. Kasi matindog. Ay. Cute kay kayo. Tindog ko kay signal. Hoy, cute kay ka ba? Ay. Palagot ka da. Na. Grabe si. Girlfriend. Ano yun? Ayaw ba na? Hala. Iyan tanga to. Ay. Sure ba? Nguy. Oh? Ay, pila na mo edad bitaw? 24. Oh. Legal. Laban. Oh. Ang sa'yo mong kabisihan there always. Hindi ganyan yung boses. Ang sa'yo kay kabisihan there ha? Siya na all player. Ay, ayoko. Baka paglaruan mo lang ako. Oh, boom. Oo. Di ba na may balibol benta niya? Oo. Ay, di... Ayoko kasi ng mga player kasi palagi na lang akong nagjojowa ng player tapos pinaglalaruan lang ako. Ano? Ba't di ba siya yayain dito? Oh, March 4. Yung pay. Ay, ani diri sa kain birthday ni Madam. Madam. Brenda. Kinusta? Karong 4. Hindi ganyan. Ang boses ba? Ay, di ba? Chatay ko, ay tawagin ko. Lagi. Sa 3, ako ka i-confirm kung maihi ka ha. Ayaw, pag inaanak ba, maglagot ko ni mga. Ay, na. Moro ba kung ma-fall ko ni mo kay mo ko sa loon, bugat ra ba ka? Kahit gano'ng kabigat, kakayanin ko. Aray, simba Ayaw ko. lagi ba kayo? Lain di ako ma-fall kayo. Dali, kung ano kayo kumarupok, magbupo sa dali ra ko ma-fall. Mapo ko ayo tayo. Gwapo, no? Hi, Jenke. Jonex. Jonex. What's your real name? Anong totoong pangalan mo? June. Oh, pares na kayo ni Mama Sita. June! Aray ka. Pares na kayo may June. No? It's DJ.